automatic siya mapatay? O walang, ha? Siguro. Subukan mo kung mag-charge. What's up guys? Welcome back to another video. Ngayon kasi, today kasi guys, may dumating na package from Lazada. So, i-unbox namin to. Baka naman iba ang laman nito. So, check this out. Ito yon. Order namin. Order ng friend ko. Pala yun. May order number. Maganda yung pag-package. May sakto sa bubble wrap. Bubble wrap ito. At saka, tingnan yung package oh. Super balot na balot. Sana naman hindi ito sabon. May tunog, di ba? Parang ano lang. Parang ano ba ito? Ay, hindi kaya buksan? Wow, grabe makabalot oh. Parang wala nang bukas oh. Yan. Nakasin pa. Oh, ito na yun guys oh. Yan, sana nakita nyo. Then, hindi lang natin maintindihan yung ano. Teka, switch nito? Oh. Yan pala, hindi naman natin switch. Kaya hindi pa bukas. Tingnan mo guys, oh, super seal, hindi pa bukas. Ngayon, bukan na natin using the finger nail. Yan. Di pa talaga siya bukas. Oops! Ito yung laman ng box. Wala. Manual. Yan. Hindi naman maintindihan. Oh. Sensya na po, di po mabasa yung manual. At ito na mismo yung item. Taran! Ano yung kasamang cable? Hmm? Ayun, tumalsik. At ito pa. Wala. Power bank kasi ito guys. Ay, mabigat ah. Power bank na Rumos na ano ba power nito? 30,000. Rumos since 8 yata. Rumos since 8. 30,000 to? Oh. 30,000. Bukan mo nga. Gagana baka. Oh, working. Sana naman matagal na loob. Tingnan natin dito sa kilid. May dalawang port for USB. Saka sa kabila yung charge yata ito. Charge to. For charging din. Ang kasang klase nga. Ang klase power. Ang klase ito yung sa charge. YouTube for sa kabila. Sana di maintindihan yung ano eh. Kilid. But it's working oh. Oh, automatic siya pa. Automatic siya mapatay? O walang, ha? Subukan mo kung mag-charge. Hello ba? Nakauna kasi yun eh. Dalawang low ba? Oh, yan nyo guys. Sana nakikita nyo na maayos. It's working. Sana magtagal dito. Oh, ano pa? Ito yung battery gauge, di ba? It means 3 bars. 3 bars yan. 3 bars meaning 3 hours. Yung 3 hours lang siguro. Hindi no? 3 charging time. Sabihin ba ano nito? Capacity? 340? 240? 240? Oh, so, it means 30,000 to divided by oo, 2,400. So, medyo madami-dami. What can you say about your package? Okay naman siya. Balot na balot, diba? Oh.
Sobrang balot talaga guys. Halos di na namin ma-open kung hindi kami gamit na matulis na ano. Then, so maraming salamat sa nag-deliver sa Dinjaban, sa seller nito, sa Lazada. Maraming salamat. It's a good package. So, nag-order pala namin to last August 23. Tapos, dumating today, August 29, August 28, 2019. Medyo ano din. Nagtagal. Kaya nga pala medyo natagal kasi may bagyo. May bagyo pala. Tama. Ang regular amount nito is ang regular amount pala nito is 328.36 pala. Tapos nabayaran namin kasi COD dito is 461.36 lang. Ito yung item. It's working. Tinetest namin na mag-charge siya. At sana magtagal ito. So that's all. That's all for today's video guys. Thank you so much for watching. Until next time. Peace out.